May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Carla's Secret File. Si Carla na nagmahal, nabuntis, pero iniwan. Nabuntis ng boyfriend pero bigla na lang iniwan. Manganganak na this April. Si Carla o baka nga nanganak na kasi last month pa natin natanggap tong secret file ni Carla, ngayon ko lang nabasa at naikwento Nakakalungkot na may mga ganitong klaseng lalaki na walang paninindigan. Sperm lang ang ambag. Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Bruno. Appear tayo, sender. Alam mo ako, kinaya ko. 3 taong gulang na ang anak ko. Akala ko nung una hindi ko rin kaya pero ngayon masaya na ako. Umiyak ka lang pag masakit tapos laban uli. Mahal ka ng anak mo. Kailangan ka niya. Nagagalit ako at lalo akong gumaganda. Bruno, gumaganda? Ay, parang timang talaga ang mga lalaki. Nagpabebe pa. Anyway, congratulations Black Team. Mabuhay kayo. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyo ni si DR. I feel you, Carla. I remember may 2 akong kapatid na babae. Alam ko rin ang hirap ng pagbubuntis nila dahil ako yung nagdala sa kanila ng pagkain sa ospital. Mensahe ko lang sa mga tulad ni Joms, kung hindi nyo kayang maging magulang, wag na lang kayong magjowa. Wag na lang ninyong gawin yung bagay na ginagawa ng mag-asawa. Eto pa sabi ni Robert, may mga ibang lalaki talaga na magjojowa tapos pag may nabuo, tatakasan ng responsibilidad. Pabayaan mo na, sender, hindi mo deserve ang ginawa sa'yo. Focus na lang sa baby mo. Kaya pag magjowa ka, wag munang gawin ang mga bagay na hindi pa kayang harapin o panindigan. From Robert. Eto pa sabi ni Jao, hindi ba naisip ng jowa ni Carla na isang napakalaking blessing pagkakaroon ng isang anak? Oo, mahirap sa simula pag unplanned ang pagkakaroon ng anak, pero habang tumatagal ay marirealize mo ang importante ng sakripisyo mo at paghihirap mo sa pag-aaruga sa iyong anak. At doon na magmamature ang mindset mo bilang isang padre de pamilya. But unfortunately, una pa lang ay dinagana agad sa dibdib si kuya nang wala pa siyang nasisimulan bukod sa pagbuntis niya kay Carla. Shoutout naman DJ Rocky sa baby ko at sa wife ko na nakaantabay dito sa Paco, Manila. Salamat, Jao. Actually, kumpare ko to si Jao Tsaka, eto, unplanned na nagkaroon ng baby pero pinanindigan ng anak. At yung anak niya, inaanak ko na. O, diba? Ang dami ko talaga mga inaanak recently. O, ako naman kaya, kailan ako makakabawi sa inyo? Kailan ako magkakaanak para naman makasingil-singil ako? Charot! Ay, charot lang, Wedarot. Pero, alam mo, eto si Jao, isa to sa mga taong dapat tinitingala o sabihin na nating ginagawang inspirasyon ng mga lalaking nakabuntis ng kanilang partner na hindi dapat tumatakas sa responsibilidad. Na kung akala mo una matatakot ka, sige, harapin mo lang yung takot na yun. But eventually, malalaman mo na lahat ng yun ay parte ng proseso para ikaw ay mag-mature sa buhay. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Alam mo, valid naman yung feelings mo. Kaya lang yung behavior mo. Ikaw na minsan, mismo nagsabi na tinotopak ka Ayun tayo Anyway, sana talaga na pag-isipan mo kung kanino mo ibibigay yung sarili mo. Hindi yung sige lang ng sige. Focus ka na lang sa anak mo. Yung lalaking yon, hayaan mo na siya.
May karma din yan. Gina naman ako for the night. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Hello din and happy listening kay Val. At ang sabi niya rito, DJ Rocky, nakakalungkot naman yung nangyari sa ating sender. Kahit na siya ay merong mga pagkakamali, hindi pa rin sapat na rason yun para siya ay iwanan ng kanyang partner, lalo na sa mga ritong klaseng panahon. I just wish na makarma ang boyfriend niyang si Joms. Nang sa gayon ay malaman niya ang hirap na dinanas ng kanyang partner. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga taga Quezon City. Wait, thank you so much. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. And Carla, gusto ko lang sabihin sa'yo na you are a strong woman. Lahat ng nararamdaman mo ngayon, valid. Huwag mo nang sisihin yung sarili mo and there's no point na dapat sisihin ka pa. Siguro matuto ka na lang sa lahat ng mga dapat mong matutunan sa episode na to ng buhay mo. 2 months, it's so fast para malaman mo na itong taong to, yung dapat mong asawahin na habang buhay. Sana kahit papaano, 'di ba? May training period man lang ng mga 6 months, 'di ba? Ang training period, 'di ba, dito sa Pilipinas normally 3 to 6 months, yung iba pa nga 1 year eh. Kumbaga may trial period. Kung ito ba talaga pag pinakita mo yung tunay mong ugali o kapag pinakita mo ba na nag-bitch out ka, nagmataray ka ba, pag naging mainisin ka ba, matitiis ka ba, ganun. Hindi ka ba iiwan agad? Yung pwedeng mairita sa'yo pero hindi ka pa rin tatantanan. Yung kakampi mo pa rin siya. Kahit na minsan nilalabanan mo. Ang sarap magkaroon ng ganong klaseng partner. Through thick and thin. Through ups and downs. Kasama mo. Pero itong naging partner mo, napili mong pagbigyan ng sarili mo, hindi mo naman inakala na magiging ganito siya eh. So siguro sa susunod na lang, 'di ba, namamahalin mo yung sa buhay. Take your time. Huwag magmadali. Nang sa gayon ay hindi magkamali. And I get you. Nung sinabi mo na ang pagbubuntis ay nagdudulot ng maraming pagbabago, hindi lamang sa katawan, kundi na rin sa emotions. Emotions? What's that? Kailangan talaga may malasakit yung mga taong nasa paligid mo, especially yung partner. Kailangan nauunawaan ng partner mo yung pinagdaraanan mo. Malaki yung epekto kung sakaling hindi maiintindihan ng partner mo yung pinagdaraanan mo at feeling niya kaartehan lang yung mga nangyayari sa'yo. And it looks like hindi pa talaga handa itong si Jom sa mga responsibilidad ng pagiging magulang. Diba, imbes na tumulong, imbes na makinig sa pangangailangan mo, iniwasan ka. Imbes na sumama sa'yo to fight with you, ang pinili niya flight, not fight. Umiwas. Nasaan yung pagkalalaki nitong lalaking to? Sa kalagitnaan ng mahalagang pangyayari sa buhay mo, iniwang ka ng taong akala mo magiging kasangga mo. Ang sakit nun. Pero kahit gaano pa kasakit ang lahat ng to, ipinapakita mo naman yung pagiging malakas mo. Ipinakikita mo na kaya mong magpatuloy at magsikap para sa anak mo. Na kahit ganun yung nangyari sa pinili mong tao, pinipili mo pa rin na kayanin lahat ng ito. And I'm so proud of you. Patuloy mo lang na palakasin yung sarili mo. Mabigat yung magiging responsibility mo and yung responsibility mo as of the moment. But I believe na may mga taong handang sumuporta sa'yo at pwedeng sumuporta sa'yo.
Nandyan yung mga kaibigan, nandyan yung pamilya, at iba pang mga mahal sa buhay na handang tumulong. Nang walang kahit anong kapalit, kondisyon, at rason. Huwag ka lang matakot humingi ng tulong. So Carla, please don't ever forget na you are worthy of love. And you deserve a partner na may malasakit at malalim na pangunawa sa'yo. Hindi lang mahusay sa umpisa, kundi panghabang buhay. Kayang manindigan. Yung magiging ambag, hindi lang sperm, kundi may suporta emotionally, physically, mentally. Pero alam mo, hingan mo kaya ng sustento. Yung kahit hindi na kayo magkabalikan, kung kaya mo siyang kontakin, tapos humingi ka ng sustento, kahit 20,000 a month, pagpapaanak yung mga ganun, kahit sa financial na lang na aspeto, na kahit alam mo namang kaya mo, or medyo mahihirapan ka pero kakayanin mo, in terms of finances, parang okay din na ipasagot na lang dun sa lalaki lahat eh. Total, diba? May emotional damage ka ni. May mental damage ka na dahil sa ginawa nitong lalaking to eh. Pero, i-damage mo din yung finances niya. Kung hindi mo man makuha yung dapat mo makuha dito sa lalaking to, sa emotional aspect of your life, kunin mo doon sa financial aspect. Pananagutin mo sa paraang yon ng lalaking ito. Wala nang pride dito. Ang hirap magkaroon ng anak sa mundong ito. Isisilang mo, bibili ka ng gatas, maswerte ka kung meron kang breast milk. Tapos magda-diaper ka, magkano yung diaper? Pag naglampin ka, anong mangyayari? Pwede naman, kaya lang mapapagod ka kasi laba ka ng laba. O paano pa yung pahinga mo? Tapos halos 24 oras wala kang pahinga. Lalo na kapag nanganak ka. Tapos yung lalaking naka-jaunties sa'yo, ayun, nagbabasketball lang. Nakakapanggigil, 'di ba? O, so kung nagbabasketball sa dyan, singilin mo. Yun na lang yung maging ambag niya ba? Para at least kahit papaano, 'di ba? May pakonsuelo naman sa'yo. Anyway, sa mga kabisya po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Nakapiling ang Basa Princess. DJ Raketera, ating nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Carla's Secret 5.